Ayun. Ayun. Ito mga katoy. Ito sa sabi ko magandang ano dito. Oh, maganda-gandang size pati. 4 fingers may dito. Huwag ka lang makakawala. Kaya patata. Yun! Wow! Huli ka! Yun! Yun! Maganda naman to! Maganda-gandang size to! Ang laking to! Oh! Makuha sa natin mga katoy! Oh! Nakadalawa na tayong ganyan kalaki. Mas malaki to! Oh! Boy! Ang gaganda ng size pati oh! Grabe oh! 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 Dalawa! Ganda! Ay sus! Ginoo! Ito sa amin, kayo wala sa kanila. Dito pala napakarami lalaki pati! Oh! Abaka! Sus ginoo! Hindi dami pala! Saan ka rin yan galing yan? Tarot! Sabi yan, nakadali, dala-dalawa na idol. Uy, grabe ito mga tayo. Yun, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga taga-panood ng ating YouTube channel no, sa Road Choy Fishing Adventures. Yun, good morning po sa inyong lahat ay mga katoy at samahan nyo po ulit ako sa panibawang fishing adventures natin. Siyempre, bagong spot ito mga katoy. Dito tayo mga katoy pupukol. Ano? Ay, kasi ano nga pala, si Aloy. Si Katsay Aloy, no? Start ko pa lang. Yeah, ma-shoutout sa mga kaibigan natin dito, no. Yun, mare, ano to? Barangay Tayuman. Yan. Malapit sa ano, elementary ng Tayuman pala. At siyempre magpapasalamat ako kay ano, kay Katsay Efren Laraga, no. Yan ang nagbigay sa atin ng tip dito sa spot na to. So, yan mga katoy, bali bottom sit up tayo. Ayun, tapos pupukulan natin yung mga tayo. Yun ang course mata ko. Yun mga tayo, yun sa bandar mo. So may damuhan na yun. So sana walang sabitan dito ta kasi yung Efren ha. Ayan. Yun. Kagat. Yan, mega love shoutout kay Kuya Delphine. Ayan na, alaka. Yug na. Ano yun? Sagat pa yun mga katoy. Nauga ko lang ba yun? Wala naman. Oh. Nag-i-enjoy yung mga ano mga katoy. Mga delivery ba ng emperador. Ay, may kagat na pala mga katoy. Sa ano, yun daw. Oh. Ililipat ko sana, may kagat na. Ayun, good size mo tayo. Good size. Ay, Katsay Alay oh. Katsay Efren, positive. Nag-i-enjoy sila sa mga tayo. Mag-deliver sila ng emperador daw. Diyan sa may warehouse. Eh, sarado pa kasi pagkasunduan daw ng grupo nila. Ano? Mamimiwas muna. Kasi pupulutahin daw nila mamaya yung huli. Yan, mega love shoutout sa mga empleyado ng emperador dito sa may Barangay Tayuman. So yun mga toy, kasi ay friend, positive ka. Dito naman tayo sa bandang kaliwa. Yan, gandang pukol. Sana mahuli na nga. Ayaw nila kagatin natin eh. Tsagaan lang tumatoy, tsagaan ko to, sigurado tumamaya. Nakakaramdam ako mga kinakaiba eh. At siyempre bigil ang shoutout sa lahat ng GC na sinalihan natin. Kalumpit Anglers yun, Pinoy Anglers, Insa Anglers Group, Cruise Anglers, Kapi Fishing yun. At Manila Anglers, Uragon Anglers yan. Maraming salamat po. Bulacan Anglers, Marikina Anglers yun. Thank you po sa inyong lahat natin sa solid supporters natin mga nanonood diyan. Natin ko lang mga tayo, no. Huwag kayong mainip mga tayo. Grabe. Sa kabila nag-i-enjoy talaga. Yun, huli. Pangalawa na to mga tayo. Ganda-ganda size lang lalaban. Oh.
Uy, pangalawa na siya. Uy, ganda pa rin. Wala, nag-release. Yari tayo dito, sira na kagad. Ayan mga tayo, good size na tayo. Yun, thank you. Gandang size, sarap. Ang ganda pati ng kulay mga tayo. Kasi kumakain sila ng kangkong mga tayo. Uy, dalawa na. Thank you. Lord, thank you Lord. Kachoy Ronnie, Kachoy Dilmar. Ayan, yun. Kachoy Michael. Ito na naman Kachoy. Tatlo pala ako mga tayo. Tapos yung isa walang video yan. Ganda pa naman tong isa. Asan? Ayun talaga, lilipat talaga tayo yung mga tayo. Sinisigaan pala dito. Dito pala sila busing nagsisiga eh. So yun mga tayo, lilipat tayo dun bandara no. Doon tayo mga tayo. Doon tayo sa katabi ng mga loading natin. Mambabayabas tayo. Kabiwas TV. Dapat ano tayo, Rodchoy, Kabiwas TV, Bayabas. So yun mga tayo, update tayo. I-update ko yung mga tayo pagdating sa dulo na yun. Uy, mandyan na oh. Doon ako, kuya, para ma-update yung mga kasama natin, mga anglers, kung saan yung mga pukol-pukol na ano, harbesan. Yan mga tayo, tara. Ayun mga tayo, dito tayo. Pupukol. Babayabas, Lodi. Sasulat nga ng camera yan, idol. Ah? Sasulat ng camera. Ayan, anong pangalan, idol? Randy. Yan, mga kasama dito si Kachoy Randy. Yan. Taga saan kayo? Yan, Kachoy Randy ng Cainta, Rizal. Hindi ko lang shout out. Kilala mo siya, ano? Sila Joel San Jose? Ah, di kayo kasama sa ano na yun. Kala ko, ano. Kilala niyo. Yun, kasi Joel, dito na kasi Joel sa may Tayuman. Barangay Tayuman to, kasi Randy, no? Ayun. Bago mag, ano, elementary ng Tayuman, mga tayo. Yan! Ginagawa mo. Pati niya, tayo. Pa-highlight niya natin. Grabe dito, mga tayo. Randy, makita mo na sa vlog kong huli mo. Oh, yan, oh, shout out kay, ano, mga idol Randy, oh. Napakarami, ilang kilo na yan kasi. Siguro mga, dalawa na, no? Tatlo. Tatlo siguro. Yun, shout out. Kasi Randy ng Cainta, Rizal. Dala-dalawa, oh. Ang gaganda ng size pati, no? Grabe, oh. Oh, dalawa. Eh, master. Ganda. Lupit talaga. Spot na to. Pating. Dito tayo. Babayabas tayo. Sige, bato lang dyan, pwede dyan. Nagkasabit. Ayun na. Sabit. Sorry. Ito maganda yung pukol. Yun. May namamaril dito. Nakapupunta na. Hindi na naman. Eh na, ito hindi, Laka, nakalaw. bakit naglundo na to? Mukhang may huli na to. Ayun. Ayun. Ito mga katoy. Ito yung sasabi ko. Magandang ano dito. Oh, maganda-gandang size pati. 4 fingers may dito. Huwag ka lang makakawala. Kaya pabato ah. Yun! Wow! Oh, mga katoy. Oh, 4.1. May babawak lang. Grabe. Panalo talaga rin spot ni kasi Randy, oh. Magkakandaw gaga. So, 4 na matay, yung isa walang dito. Dito lang yan. Lalagay ko na kagad, nakapupunta doon ka lang. Sa may Tayuman. Binangunan, Rizal, bagong spot natin. Hindi ka napupunta Ay, huli na. Ah, kayo yung may dalang ano kanina? Yung van? Yun? Ay, yan na tayo. Huli, oo. Kuy, oo, huli. Sabi ko na nga ba, ang ganda ng hatak. Ang laka. Sus, ginoo, mabubuhay na naman sa video tong. Ayan si Amer, dito yung batang anglers ng Rizal.
Rizal Anglers, si Amer. Grabing kagat na to. Kagat pati yung init ng agat mga to. Grabe talaga oh. Pares tayo dito. Isa pa lang din sa gilid na to. Bumalik ata. Hindi na may babalik pala sa ano. Inuwa po, nagkagot na iba yun. Akin yun eh. 14 dira sa doon. Nagkakapalitan na ng huli. Oh, di ba? Oh, mga idol, ang laki. Grabe, ang dami tayo. Matataba ano kahit maliit. Opo. Matataba. Iba na dito sa kangkong talaga. Yan na, dito na kawal ka rin ng malapat-lapat. Ikaw? Oh, ano po? 4.1. Dapat yun eh, malakta pa natin. Yan naman. O yan, huli rin. Tayo, kinagatan tayo. Di ba sinasabitan mo? O, yung agat. Grabe. Kaya pala naglalaban. O. Ayaw na siya si Randy. Ang daming agat pala rito. Kaya ka muna. Pagod na pagod. Oh, yun po. Grabe naman dito. Dapat pala ginagalaw-galaw. No? Pero, uy, ganda na naman size to. Huwag ka makawala. Uy, tawba talaga, grabe. Buti na lang, pinalipat tayo ni Katyan. Thank you so much. Rin doon matoy. Kala mo, pugon. O, diba? Naagad tayo. Wala nang pain sa ano, nakapukol. Puro papainan. O, diba matoy? Grabe. Spot dito. Thank you Lord. Bagong facing spot na rin. At sa mga kasama natin dito, mga Kainta Anglers. Thank you so much. Ang hirap ngayon maghanap nun. Oh, grabe. Dala-dala man, puro pulaan. Naglalak talaga eh. Uy, Dalag to. ha? Pre, laki yung dalag. Ang laki nga pre. Uy, yun! Natamba na naman. Kahit maliit mo ito yung ano. Basta pag biwas nyo mati, huwag nyong lalakasan ng gusto para meron pa rin matirang ano. Oh, yun oh, mati. Hindi bumabog. Goods na yan mati. Napakasarap ng isda dito mati kasi ano. Ang bigat nun. Sigyan mo natin para ipukulatin natin. Kasi ano siya, kangkong yung kinakain. Grabe. Sayang nakawala ano. Ang laki nun pre. Sayang naman. Tama na kang para. Yung kabingwit. Kabingwit. Yun. Doon nakapa. Sana. Ito. Ganda ng hatak mo. Wala lang tayo. Wala ko pa. Yan na naman. Yan. Ito na, naglundo na papunta rito. Pug! Yaw! Sabi ko na nga ba. Lumundo na papunta rito eh. Oh, di ba? Ano pa man. Oh, di ba mga katoy? Kukuhin natin tumatay kasi napakasarap ng isda rito mga katoy. Diyan ka lang muna Hatiin boy. natin pre, hatiin natin. Ah, lalaki dyan oh. Okay, nahatiin mo na lang. Okay, binigyan tayo ng katay ng bulat. Atry ko daw itong isa nang isa sa iray. Wala, huli ko pala. Kaya pala. Kala ko. Alanganin ata ito mga kay. Alanganin. 3.8. Pakawan natin. Ay. Grabe, op. Isa pa. Huli ka! Yun. Yun, maganda na naman to. Ay, maganda-gandang size to. Ang laki ito. Oh, makuha sa natin mga to. Oh, nakadalawa na tayong ganito kalaki. Mas malaki to.
Uy! 5 fingers oh. Good size na yun, good size. Oh, mga tayo. Ang ganda oh. Uy, 5 fingers. Yan, tingnan mo lang. Dalawang ano, malaki utoy. Yan na lahat na ulit mo. Ay, madami na utoy. Saan mo ba nilalagay doon? Sa barangay. Pati ka. Walang school ka ngayon, Toy. Wala kang assignment, Toy. Wala po. Ba, very good oh. Very good ka naman, Toy. Uy! Bulat ako akala ko. Binatak agad yung ano. Nakawala. Kabiwas! Ito kay Michael oh. Meron naman tayo nga dito bagong spot eh. Oh, laki yan nakatiran di. Grabe, naglalabasan yung mga nakit. Tignan namin. Ano yung beto mo? Lumukso. Dapat sa akin na lang eh. Grabe, laki yun. Ang size oh. Tapos bigla pang ulan. Sipon. Mayroon na pala laman. Sabi ko na nga pa eh. Wala. Mayroon na naman. Maganda na naman itong guys. Nagwawala na. Ay, ang ganda na naman. Good size, good size. Good size. Bagong spot to mo doy. Thank you Lord. Grabe. Mabawi tayo. Kala ko wala eh. Nilipat ko lang ng pesto. Biglang umatak. Ala, maambon na. Ayan, huli rin. Huli tayo. Hindi na ba? Dito lang eh. Hindi na kailangan pang itapon ng gusto. Huli? Hindi. Hindi na ba? Ayun oh, diba? Grabe mga sabi ko na nga ba oh. Basta ano, gagalawin lang talaga. Hahabulin nila yung hook nyo. Ginala ko lang yun. Oh, diba? Grabe, 4 fingers na naman. Gandang hatak oh. Gandang hatak. Nililipat ko lang. Mayroon ulit kumaga. Dito lang sa gilid ito oh. Sunod-sunod ka. Kaso baka mamaya lagay tayong lagay butas pala. Mukhang okay naman po. Oh! Gandang size talaga. Pangyayari. Napamantiyan daw. Alak ka. Ang bait. Ang bait naman ni Kuya. Tayo akabot yan eh. Hindi tayo akabot. Bagay. Kung makaharangan yung papunta rin. Okay lang, okay lang. It's okay, my friend. I'm still happy again. Oh, makalag talaga oh. Grabe. Oh! Grabe na to. Inaano pa lang eh. Binaltak mo ka agad. Pagbago talaga ang pain natin, talagang ano, mas ano sila. Mas inaabangan nila yung pagbagsak mo. O yun, malaki na naman oh. Kahit na pinamantiyan na, hindi ano pa rin.
Sigurado yan. Daming dawi eh. Huli rin? Oo. Oh. Ang bigat na. Grabe, ang dami yan ah. Pinagsama nila yung huli nila. Oh, grabe to. Oh. Ang dami nila palang huli mo. Grabe ka sa nakapitbahay. Uwi na ba sila? Bagay, ang hirap man naman maglinis na. Siguro mga ano yung pag napuno nyo, 30 kilos. Pati yung ganyan eh, mas malaki pa yung kulay namin, ginapuno namin, may eco-bag pa. Ang balita. Boss, maganda na, maganda ito. Uy, shout out Ay, mga shout taga out. Taytay, anglers. Maganda na. Buting. Marami na. Sila. Ang dami yung Sila. Bakit sila? Ano lang, hindi ako nagiging ano pa, naramdam. Yan. Pero mamaya, Mamaya, sigurado to. hanggang hapon yan. Pero mo, hindi naabot. Kunti naman din yung ano ko, bulat ko. Ang ano natin ay para ma-update ko lang yung mga kasama natin, mga anglers. Para ano, kung nagsasawa na kayo sa spot mga tayo, meron naman tayong bagong spot. Friday, ay sa Thursday, sa Linggo. Ba't magdadarangan ako? Ayan, huli, huli. Huli. Nalipagpintuhan tayo. Uy, meron na. Oh. Nalipagpintuhan lang, may huli na pala. Oh, di ba? Oh, good size na to. Good size na yan. Oh. Nakakahuli ng Hindi pangka. tayo prepared ni Maki. Hindi na timrehan lang tayo ni Katoy, ano, Efren. Ayun, maraming salamat Katoy. Efren, positive nga. Kung mabigay ng tingga mo, kanina siguro dami. Buti nga, kanina nasasabit ako. Eh, ano lang tong akin na yan eh. Nasabitan ko lang yung nandun eh. Tapos yung isa, spark plug. Mabigat. Spark plug na. Yung isang singer ko. Papagpigdaw kay Dali. Lumati dyan pala sa kabila yung namkalalak. Pwede tayo para di na maiba yung video. Nakana lang rin pupukulan yung video. Grabe yung huli nila. Ayaw mo pa. Grabe yung pumunto. Mati oh, sunod-sunod. Di na nakakalis sila dun sa pagtanggal ng tilapia sa pamanti oh. Dami. Agad na. Yan. Ayan na, uwi na. Ingat mga idol. Grabe, ang dami ko na naman. Tara na, lumayo. Mga taga ano yan, mate, taga Rizal. Taytay. Sa Tagaytay. Yan, Tagaytay Anglers, Rizal. Ingat mga master. Thank you po. Pakalo kita. Sige po, thank you. Paplano na papalo tayo. Thank you. Ingat. Ingat po, ingat po. Harvest ka agad, saglit. Wala palas na ito. Wala palas na ito yung harvest. Nagtumal mo lang dito sa ano. Nagtumal mula nung nila oh. Pinamantian. Binomba. Binomba yung spot natin mga kapatid. Pera ko dito. Uwi na. Ingat. Huwag mo na yagi sa inyo. Ate, yan na lang tayo siguro. 4 bulati. Ano to?
Wala yung mga na. Nga, Dainol. Kan. Medyo. Ganda sana kanina na. Bakit kasi pinamamantiyan nila? Sira ka na yung bangka. Sabi ko sa inyo mga pig, butol nyo ko sinatero mga pig. Sira ka na. Papanukala ko yung gano'n. Papanukala tayo yung mga pamiwasa o pamantihan yung mga ano. Sira ka na yung bangka nila. Hindi yung mga sa 100 meters, 200 meters. Sa mga namamanti. Okay. Ayun na, marali. Oo, yan na naman. Ay, mayroon na naman. Bumalik na ulit. Ay, sayang nakawala yung isa. Oh. Dalawa yun. Ah. Biglang gumaan. Mga tayo. Wala nga yun siya. Dalawa yun, ang bigat kanina. So, yun naman. Sisikapan ito ng malulupit. Siyempre, kasama rin si Kati. Ayan, snack tayo mga ito. Snack muna. Habang namimiwas. Wanderlawa na tawag dito. Hindi na wonder ano. Uy. Ah. Oh, grabe, muntik na madala. Yun, malaki-laki to, nagdadrag. Uy, maganda ganun to. Ayaw lumitaw. Ano to, kanduli ka ba? Nako, ayaw lumitaw. Kanduli ito. Isa din na. Ano kaya ito? Malaki siguro to. Malaki pala. Isa Ano din. boy? Ah, laki. Laki. Ay, kasama kasi pala yung isa kong pag-iwas. So... Oy, bumabalik na siya. Thank you, Lord. Oh. Thank you so much. Naulit pa makon. Kanduli, masarap din. Kala ko kanduli. Ayaw lumitaw. Yung pala. Na nitong isa. Nasa bitan. Madami pala. Ayun, tayo ulit mga toy. Bumabalik na ulit. Nagpahinga lang ata. O yun, huli. Bumabalik na ulit. Uy, ayun. Agad yun? Hindi ko na matapos yun. Bangka. Kasama dapat ako dito. Gigit na ako. Yan ulit. Oh yun na naman. Andito na tayo. Kuya, andito na kuya. Tapuan na. Uy, ganda naman. Uy, sulit. Bumalik sila. Bumalik na kasi nawala na yun. Ay, andun na sinamamanti sa dulo na. Sana din na nila pamanti yan. Yata ng ano mo to. Uy, thank you Lord. Niliit ng bullets ko mali. Nilipis. Pero nakakagat pa rin. Siguro kung malalagi tumating, no? Ito, artificial lang dito. Artificial lang din. Kakagatin mo yan? Oh, pagka ginagawa mo mo. Kailangan gagalaw-galawin pag sige nga, try mo nga. Ito talaga pala yun. Uy! Uy, yan na naman. Oh, hala, malaki na naman. Hala ka. Ando na sa dulo. Uy, laki. Naku, bumabawi tayo. Grabe, mga tayo. May 4 fingers na. Bait tayo kagad mo. Tilapia. Grabe, harvest sa dalatira. Basta running talaga, malapit na harvest.
Oo, di ba? Oh, wala. Nahuli mo pa rin utol. Maliit lang eh. Pili na. Mga 12 piraso isang kilo. Ako, bumalik ulit sila utol. Ano ba? Huwag mo na balikan ito kasi bumabalik na yung isda. Tumabi na sila. Pauwi na ba? Boundary na yun, naman ito. Yan! Grabe. Biglang inatak yung isang mati eh. Hindi ko na nahabol. Yun. Oy! Saan yung tilapia ko? Pumasok sa ano. Ayun lang. Pumasok na naman. Ay, ganda oh. Umabol tayo mo ito di ba? Makakaano pa ako. May 4 pa siguro sa bulag. Ano ba yun? Ganda na nga lang. Ano naman dito? Tagal mo ubos ng bilis na kanari. Sarap. Tawag yun doon. Ang luwang-luwang nga eh. Dito pala maaraman di sa harapan natin. Okay sila, hindi sila masiro. Hindi. Eh kami minsan zero eh. Dito, bitiran to. Ispan to eh, driver ng lansa to eh, hindi sila masiro. Lambat yun eh. Lambat yun eh. Nagagalit Sa tsapala o kumakain ng hindi. Parang Saan nag-inom kaya? yan, wala kang Sila ko pambili, yung wala dagari. hindi ka kainom. Hindi nila kilala naman ito. Paano ka makainom kung wala kang pambili? Ina na lang mati daw ng 50 pesos. O kaya 150 di na daw matakbo na sabi ko. Yung matatala namin pag may 150 daw. Tama nga naman 150 napakarami na dito. Naku, wala na tayong bola. Ayun, meron pa. Kanina nahuli mo, boss. Meron na utol. Ha? Meron na. Meron na. Oo. Meron na, kahit pa paano. Hindi na mapapalo. Hindi mo sisira. Hindi na mapapalo. Yun, tunogin sa akin. Yung unang bingot namin dito, may 60 huli na. Oo bro. Oh, dito lang, no? Malalim pa yung tubig. Hindi, ito na, kailan lang. Okay lang po. So ayun, shoutout nga pala sa mga naniligo ko. Punta pa sila Naman. rito, may Hindi tabi. pala taga rito yung mati. Nagaling daw si Kuya Gio. Ano, oo. Kala namin, mga taga rito sa inyo. Hindi, tiga rito, dahil ano. Lalas dyan lang oh. Tapos dito Kaya pa nga galit nagpahinga. nga. Tapos dumaan pa rito. Kaya nga galit nga ito eh. Ito na, umangin na nga. Ito na siguro nasabi ni... Kaya dito, walang lilong. Hindi katulad doon sa ano. Ay, makabat. O yan, may kumagat pa oh. Meron pa marami pa yun, may oras na. Oh, may maganda pa ang size pa. Nung Nakaisa pa tayo. New Year's Day ng Chinese tayo, ano, Chinese New Year. Ganda pa naman sana po yung ano, size oh. Mga taga Meralco. Ang dami dito, nakakotse. Grabe mga tiyo. Oh, ang dami nilang huli, habang nagiinom. Nagiinom pa. Oo, siyempre, di ba nga nila yun. Yung kasi Wala yung silang ano, pasok. narinig mo na. Taga Meralco. Pero ang daming tao nandito, no? Okay na to So, siguro. okay na, ang dami na rin. Tapos ang kilo na Kaya yun. may ganda rin 30 yung huli namin. Uwi na kaya, Toy? Ang dami ng huli. Pinahuli talaga. Hindi nga maubos-ubos ang tilapia rito. Tapos sa umaga, o ayan, dami. Andiyan, oh. Sa umaga maganda. Kasi Pagka ganitong oras, ano na, sumasalit na ayungin. yung
Alas 9. Mabilis maubos ang paeng. Ilang maubos na rin paing ko. Dalawa na kalaban mga to eh. Mamamandi tapos ano. Water lalay. Tatlo na pala hangin. 4 na. Pati ayungin. Susunod ulit. Bukas dito ulit kayo yan. Ate Randy. Ha? Pahinga muna. Pahinga muna bukas. Uy, Bukas maraming tao rito siya. sigurado bukas napakarami dito. Oo. Eh, ba't na rito yung mga taga nasa Wawa? Pupunta sa Wawa, ano? Kabingwit dito sigurado. Punta na rin dito. Kay sir sa Wawa sir wala na rin. Wala na. Oo. Hindi nagkakagat. Pero napakaraming ano, dami na niniksay. Sa tagulan na naman. Then, Webes, namiwas ako doon dahil ko nahuli doon, mga 8 kilo. Kailan po? 5 tsaka 14 kilo. Kailan idol? Lugar. Kailan? Sa Wawa, sa may park. Eco Park. Doon sa dulo. Kailan lang yan? Yung Webes. Wibis. Sa dulo na. Hindi, doon sa may park mismo. Eco Park. Ay, sa ano, Wawa. Sa Wala. may zip line, di ba yung zip line kanan? Oo. Dito sa kaliwa, sa dulo. Pero dun sa may Wawa, Wanderilog. Kasi na, nabatos ko yun. Ay, ingat kayo Wander ha. Ilog, wala na. Maraming salamat sa inyo. Wonder na lang eh. Wander Ayungin na ngayon. Wander Hindi siya Wanderilog. Hindi daw naubusan ng ano. Oo, sa ilog. Oo nga. Wala na. Hindi na siya. Hindi na siya wonder. Kasi marami nang na ano. Kung hindi naubos yung bulatin nyo, malamang. Ano, nagkakagulong vlogger na yung magarangan. Anong pain nila? Lumot doon, grabe. Ano, yung lumot. Oo. Wala, tatalunin ng bulati yun tayo. Oo, hindi Wala mo- kayo sa akin. Hindi ko sa Kung meron lang talagang magandang bulate, yung matigas. Oo. Kahit hindi matigas, basta bulati. Tataganda pagkakasalpak mo. Kahit di makuno. Oo. Tingnan ulit. Pakita mo itato yung huli natin. Uy, grabe to mga to yun. Thank you, Kati. Thank you, grabe. Lupit. Dami na. Salamat, salamat. Ingat kayo. Marami rin sila, may 5 kilo Oo. lang eh. Iba pa yung sa iyo? Iba pa yun? Iba yung. Okay. Ingat. Maraming salamat sa inyo. Ayun, grabe ko to yun. Shoutout sa mga bayabas anglers ng Ayan. Sa Bayaba. Ingat kayo, ingat, salamat. Harvest po yun pala, 2 palalagyan sila mga to. Thank you, ingat. Baba. Ingat, ingat, ingat. Taga Bayabas pala yung lintik na yun. Matindi nga Yung Karelya. Ay, akala ko bayabas na ano lang. Bayabas lugar pala. Bayabas yung Sitio Buran, Bayabas, saka yung Tagumpay. Sitio bayabas pala, akala ko bayabas. Dalawa yung lugar na yun. Oh, sorry, sorry. Akala ko bayabas Yung, na. pero yung ibang Bayabas, Taytay. Taytay yung Tagumpay, Taytay yung. Pero sa kabila, Kainta. Bayabas, sitio bayabas pala. Sa Bayabas yun. Kaya pala pa siya tatapos yata yun. Grabe, ang galing nila. Aksawa si, ano, si Randy kanina sa Kabiwas. Sa Tagula, Tagaraw. Pwede ka rito mag-swimming. Bilya Resort nga pala yung mga ito pag ganun. Kailangan talaga mga ito. Nakatayo na rin pati video hindi makita. Dito pa. Ayan lang po namatay. Grabe. Sayang kung hindi tayo nakasabay ng gusto. Doon kasi yung mga kanina mga pumukas kami. Dapat pala sinunod ko yung sabi ni ni Kajay Ifrit. Sabi niya kasi sa akin, pagpasok dito ay bandang kaliwa, di ko matansya kung sa dulong kaliwa, sa gitnang kaliwa o sa may banda ron. Pinili ko doon sa kasi may yun nga, yung may damo na yung mga tuyo. So talagang the best talagang facing spot. So kayo na lang kayo na lang kung nasa inyo kung talagang pupukol kayo dito. Kayo na mag-decide. Yun, maraming salamat mga kapatid.
sa mga anglers na nakasama natin dito. Sila Bossing na. Tapos sila Boss Randy, yung mga tropa niya, yung mga Rizal Anglers. Rizal Anglers, yun. Thank you so much. Ito lang fishing spot natin mga tayo. Maraming salamat mga tol. Diba? Ayos na rin mga tayo. Bagong spot yan mga tayo. Dami. Ang ganda ng size. yung utol ko. Yung pili. Ay, Oo, nakalima ka. Sandali lang. saglit lang oh. Ano pangalan yung hotel ni Boss? Si Aloy Del Mundo. Ali del Mundo mga tayo. Saglit lang daw. 4. 5 ka agad oh. Ah, Maganda pati anim. size no? Ha? Ay, 6. Oh? Oh. Diba? Kaya pala ikot lang siya ng ikot. Ikot lang na ikot ko sa meron. Yun, ito yung fishing spot natin mga tayo. Di ba mga tayo, ang ganda. Kala mo ano siya, yung ano, wawa. Kala mo wawa, yun. Yun mga tayo, doon ang entrance. Malayo-layo rin. Ayan o, nakikita nyo na mga tayo. Yung highway ng Marlica. Uy, may kagat na naman. Yan o, yung mga tayo. So, yun, thank you so much.